It's me again, Angelica Lapsinto, and if you're new to my channel, please like and subscribe. So guys, for today's video is gagawa tayo ng Chuckie jelly in easy way. So ang mga kailangan natin is, ang gagamitin ko ulit is itong empty bottle namin ang pinaglagyan ng milk tea. Then, sugar, pero depende sa inyo kasi kung gaano katamis yung gusto nyo. Then, Chuckie, and then evap milk, and black gulaman, crack ice. So, yan lang ang kailangan natin para gumawa ng Chuckie jelly in easy step. Ganun lang kadali. So, ayan. So, itong gulaman is naluto ko na. So, gagayatin na lang muna natin siya. Guys, after natin lutuin at pakuluin at palamigin yung gulaman is, so yan matigas na siya. Ang gagawin natin is gagayatin siya natin ng maliliit. So yan guys. Gayatin nyo lang siya ng maliliit. Depende sa inyo kung anong gusto nyo shape. Pero mas better kung maliliit yung gaya. So yan guys, ganyan lang siya madaling gayatin. Yung isang gulaman guys is marami na kayong magagawa. So yan, ganyan lang. So ang next step natin is ilalagay na natin yung Chuckie sa baso. Pero guys, iba't ibang version yung Chuckie jelly nila ha. Ito yung version ko lang ng Chuckie jelly. So pwedeng yung gayahin. Sabi yung iba-ibang version yung gawa nila. So ito yung Chuckie jelly in easy way lang. Ayan, and then isalin. So yun guys, wala kasi kami mabila ng malaking Chuckie. Mas okay sana kasi kung yung malaking Chuckie mas makakatipid. Kasi ito is 23 pesos. So yung malaki is nasa 90 plus lang, madami na. Ayan guys, isalin lang natin siya. Next step guys is ilalagay na natin itong gulaman. Depende naman sa inyo kung gaano kadaming gulaman. Pero kasi kami, mas gusto namin madaming gulaman. Masarap kasi siya. Yung pag sumipsip ka, parang yung sa milk tea, parang pag sumipsip ka nung tapioca pearl is masarap. Nakakaganang uminom. So ayan, ganito kadami. Kasi lalagyan pa natin to ng ice at saka. Wow, sarap. Ayan. Ang next step natin is lalagyan natin siya nitong evap milk. Hindi pang mabubo. So yan guys. And then, ang next step is hahaluin muna natin at saka yan, hahaluin natin para mag-mix yung Chuckie at saka yung evap milk. No, piling ko ang sarap. So yan. And then, ang next step is titikman natin kung sarap! Pero guys, depende sa inyo kung gaano katamis yung gusto nyo. Kung gusto nyo, lagyan nyo parang siya ng sugar or kung hindi na. Kasi sa akin, mas gusto ko yung hindi sobrang tamis. Kasi pag sobrang tamis, nakakaumay, ang bilis nakakasawa. Ganun. So, ang next step natin is lalagyan natin ng yelo. Hindi ko siya nilagyan ng sugar kasi ayoko na sobrang tamis. So ayan guys, ganun lang kadali ang paggawa ng Chuckie jelly natin. Pero yun is version ko lang. Sa iba kasi is maraming step pa yung ginagawa nila. Pero kahit ganyan naman, masarap na siya. So ayan, tapos na natin ang ating Chuckie jelly. So it's time para tikman na natin. So haluin lang muna natin siya. Yun guys, tingnan nyo kung gaano kasarap yung Chuckie jelly. Ang sarap. Grabe ang sarap niya. Alam niyo yung nabibiling parang yung nabibili sa mga cafe na parang dark choco or choco something flavor chocolate. Ganun yung lasa niya. Ang sarap. Grabe. Try nyo to sa bahay nyo. Ang sarap niya.
So yun lang guys, at dyan na nagtatapos ang ating video. Sana ay may natutunan kayo ngayon sa aking video. So if you like this video, give this video a thumbs up. In my channel, don't forget to click the subscribe button and don't forget to click the notification bell button beside para maging updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So yun lang guys, thank you for watching! Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la